Kids, pangarap nyo din bang maging isang bass drummer? Ngayong umaga, pag-aaralan natin ang instrument sa drum. Ako po si Emma, and you are watching Jazz for Kids. Well, nag-start po kami magturo. As a member po muna ako nung first year high school. Then, nung naging alumni na po, nagtuloy-tuloy na po as assistant coach. Then, ngayon po, head coach na po. Ayun, challenges lang po namin sa pagtuturo sa mga bata is yung masyado pong playful yung iba. May times na hindi po sila makasunod and nahihirapan po kaming makapag-adjust minsan. Pero after naman po ng mahabang pagtsatsaga namin and patience, nagpe-paid off naman po. Tinitreat namin sila as mga kapatid, parang may times na biruan kami, may laro, para hindi naman lahat puro seryoso, pagod and hirap yung ginagawa namin. Ang basics po namin is yung proper posture, proper exercise, and then yung mga rudiments po sa drums. My favorite part is the motivation received after every mistake we make, we still learn from it. Mas susuportahan po namin yung school po namin sa mga school activities po. Na-inspire lang po talaga ako sa mga nagda-drums po. Nakakatuwa po. Gusto ko po ma-inspire yung mga kids na gusto matuto one day. Paano mag-drums. Magandang matuto sila sa murang edad kasi na-enhance yung pagiging musically inclined nila as well as yung parang brotherhood and parang pakikisama sa ibang tao na hindi pa masyadong kilala or nakakasama lagi. Sumali po kayo sa club na to kasi marami po kayong matututunan and for school spirit and more friends po. Thank you so much, Patty and Sam Fashion Collection, Footwear and Magazine, and to Aloha, Abacus Learning of Higher Arithmetic, and to Angelicum College. Mag-enroll na rin kayo sa drumming lessons, kagaya nila, and feel like a bass drummer. Samahan niyo po ulit ako sa ating susunod na kiddie adventure. My name is Emma, and this is Certified Jazz for Kids!